when you're in Taipei and you plan to go to other provinces or districts outside Taipei, which is the main city, you need to take the TRA. It is an alternative for the high-speed rail. It takes longer hours, pero cheaper yung fare. So sa TRA, aabot yan hanggang Taichung, which is our destination for the day. So now, you can see us, we're walking to the TRA rail tracks. Sasakyan namin yung local train to Taichung kasi nga, yung titake dapat namin na medyo mas mabilis na train is for reserve seating lang pala. When I looked it up nung nasa Philippines, hindi pwede. Wala pa yung reserve seating option. When I checked it out last night, meron na. So feeling ko it has to do with being in Taiwan itself to avail of the reserve seating kasi you have to pay for it immediately. And I'm running out of breath. So now, ito, meron siyang right to TRA and left to HSR. Let me show you. Okay. Now we just have to figure out which platform we get in. So nahanap na namin kung saan kami na platform. It's 3A for the local train 2153. Meron yung mga boards like this one. You just have to wait for the English alphanumeric system para lang makita kung ano, saan platform yung train nyo. This one is platform A. So this is A. Makikita dyan yung train namin kasi dadating pa siya ng 8:33 and it's about 8 pa lang. 7:54 pa lang. My site para i-check yung timetable and then I think we're changing trains. So, I checked it out and yung train na 5403 na dadating ng 8:36 after 3 minutes yung initial plan namin na train is takes a shorter time. So, 2 hours lang siya papuntang Taichung. So, we'll see if dadaan siya ng Shinwari. Kasi, doon kami dapat sasakay papuntang Rainbow Village. It's still in the Taichung district. Taipei and then Shinwari. Pag Taichung. And then, this April 8th. Which is today. Search. Tayo. Diyan. Inaroy. Priority tan. Hindi. Yeah, so we have finally made our decision. We're taking the train 5403 to bound for Chai. And mag-alight kami sa Taichung Station. Move to a local train to Shinwari. And then ride a shuttle bus to the Rainbow Village. So our itinerary for today is Rainbow Village and the Zhongxi Flower Market. So, andito na nga kami sa Taichung Station. Diyan pa sa loob yung crush ko. Tapos, ngayon, sasakyan namin papuntang Rainbow Village is the next train. Same din kung saan kami bumaba na platform, 2608. Baba kami ng Shinwari. Pagkababa ng Shinwari, merong shuttle doon papuntang Rainbow Village. That's the terminal, I'm guessing.
Ano ba ito? Okay ka niya. Ah. Ito siguro pwede dito. 655. Ito. Pabasa ko ba? Thank you, Google Translate. Yung papakita ko sa inyo. Pinicturean ko yung hindi ko maintindihan, di ba? Tapos, Highlight Rainbow Village is the third stop. Yeah! We have arrived. So cute. Okay, ang history dito guys, sirain dapat na nila. Pero isang lolo, ito lang yung ginawa niya maganda para di na sirain. Tapos na kami sa Rainbow Village. Ngayon, pupunta naman kami. Babalik kami dun sa Shinjuku Station. Sasakay ng train papuntang Taian. And then, from there, baka mag-taxi kami or mag-lakad dun sa Zongxi Flower Market. Doon pa lang. Doon pa sa tapat ng mismong flower market. Hindi kayo maglakad dito. Oo. Ito ka, oh. Saan ka na maglakad? Hi guys! Now we're here looking for some flowers. But there's no flower anywhere. It's all green. Pinagtitripan nila ako. Sabi nila, walk, walk, walk with Ate Lenlen daw. Yan o, yung batang yan o. Araw na po kaming naglalakad. At, ang daming bulaklak. Sobrang ganda dito guys. Try nyo. Try nyo. Mag-DIY travel kayo dito. Wait, kasama ko na. O yan. Ano yan? Power! Nararamdaman ko na malapit na kami. Nakakarinig na ako ng tubig. Daloy ng tubig. Naririnig niyo ba yun? May bumubulong. Ang dalawang duwende sa likod ko. Ganda ko lang daw yan. Diba? Bakit pa tayo pumunta ng Taiwan para dito? Meron yun sa bahay, oh. Yung bahay. May tree house. Hindi na. Para sasabi mo sa taxi. Kaso kayo Ngayon ka magpapakita. Kaya hindi ka na namin kailangan. Hindi na namin to. Dito sa Kengo, BBQ buffet yan. Oh, ano ba yung
Balbalag, uy, masamit, Erika. Okay lang, okay lang, okay lang. Hindi, ito, pwedeng pag ganon. Ay, hindi, baka hindi. Do it yourself dito kapag hindi mo alam mag-Chinese. Yes naman, mama. Ihaw-ihaw pala dito, ah. Naglakad na ako ng malayo, mag-ihaw pa ako. Yan. View ko na lang ako ng sobra. Kumain kami dun sa kainan before ka mag-enter sa Zhongxi Flower Market. And itong pinayaran namin na, well, how much is this? 320 New Taiwan dollar plus 50. Wait lang. Ito yung binayaran namin, 320 New Taiwan dollar. Kasama na siyang kasama na siyang entrance sa flower market. Ngayon, dahil nga less than 4 kami, nagbayad pa kami ng additional 50 NTD. So I suggest, if you're going here with your friends or family, saktuhin mo na 4 kayo para wala na kayong dagdag na 50 NTD. Kahit sabihin mo 50 lang yon. Ayan, this is, ayun, nag-iihaw-ihaw kami dito. Meron din shabu-shabu, and then tinry ko magluto from the lutuan, from the gas. Yung may, ano may tawag dito, may butane, sa may butane, pero mas masarap pag ihaw at si mamang gumagawa para kain lang ako. So, yun, nag-enjoy naman kami. Hindi na ako masyado mag-vlog about this place, kayo na lang bahalang humusga and para experience nyo if may plano man kayo pumunta sa Zhongxi Flower Market. Take note lang na pagkalabas ng Tai'an Station, wala gaanong taxi. So, naglakad kami. And that's, how many kilometers? 1.6, 1.8. Medyo matagal. Mga 20 minutes po. Buti na lang, may sumalubong sa aming pagkain, kundi baka hindi na ako buhay ngayon. Dahil gutom na yung dalawang kasama ko. So, yun. Ito pala, wait lang. And Erica's bones. Huwag niyo gugutumin si Erica kung makakain yan, kala mo. Tingnan niyo siya ngayon, makita. Siyempre ang mom ko hardworking, mommy pa rin. Luto-luto lang. Yeah! Naman si Lolo. Pasayaw-sayaw pa si Lolo. May karaoke pa dito, guys. Mga Pilipino, gustong-gusto nyo dito talaga eh. Ito, nagnanakaw pa ng What are those? What are those? Siyempre si Mama finesse na finesse, di ba? Pwede na umalis, di ba? Pwede na umalis, di ba? Wala pa, ulitin mo. Pwede na bang umalis? Scripted kasi gusto ni ate. Sorry guys. Sorry viewers. We are not, we're authentic. Yes. Yan o. Yan o. Oh, keep it in the bag. Keep it in the bag. Okay. Ang dami ang tissue. Guys. Pag kulang kayo tissue, lapitan nyo na si Erica. Basic necessity. Basic necessity. Tissue is life. Oo, tissue is life. O, ano yan? Ayaw nga ako rin.
for the vlog. This is worth it. Worth it siya. Okay. Erica, verified. Oh, so nice. This is a lavender. Kanina we had to walk kasi walang taxi naghihintay sa labas ng station. Pero dito sa flower market, may mga Hilalman taxi that you can see it there. And for 150, tatlo na kami. Yun na. 1.6 kilometers na naman. So, okay na rin.